Naghahandaan na sa Dagupan City ang paggunita ng Girl Child Week at Women's Month 2026 ngayong Marso kasabay ng paglatag ng mga aktibidad na magtatampok sa advokasya para sa kababaihan at mga batang babae. Kabilang sa mga inihahanda ang isang recognition walk para sa kababaihan sa Marso or sa March 2 bilang bahagi ng Girl Child Week 2026. Itinakda rin ang iba't ibang aktibidad sa March 4 para sa pagdiriwang ng Women's Month 2026 na layong palawakin ang kamalayan hinggil sa mga issue at karapatan ng mga kababaihan. Tinalakay ang mga preparasyon sa pagpupulong kasama ang mga miyembro ng mga Local Council for the Protection of Children at iba pang sektor ng pamahalaang lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.